So ayan guys, so papunta tayo sa office ngayon. So magko-quarantine tayo mamaya. So samahan niyo ako guys. So inatid ako ni tita. Yan si Jake at saka si tita. So tara guys, samahan niyo ako pagdating natin sa office. So ayan guys, so nandito na tayo sa bus. So kasama ko yung mga kasamahan ko sa Shinsekiyo. Ayan, shout out sa inyo guys. So andito na kami. So hello guys. And papunta na kami sa Privado Hotel. So hello guys, andito na kami sa Privado. So dito kami mag-quarantine for 14 days. So ayan yung ba namin. So ayan guys, Privado Hotel. So hello guys, so ngayon is dito kami ngayon sa Privado Hotel. Ayan guys, so magsistay kami for 14 days quarantine, and then after nyan guys is pwede na kami umalis. So samahan niyo ako guys sa 14 days dito sa hotel. So pakita ko sa inyo kung ano yung mga dapat gawin, and i-discuss natin kung ano ba yung mga pwede natin gawin libangan sa loob ng isolation. So see you guys. So ngayon guys, dito na tayo. So hanapin natin itong room. Okay. So dito banda. So, pasok na tayo guys. So ayan guys. Meron natin. So, lalagyan natin. Ayan. So, ito na yung room natin guys. And magsistay tayo dito for 14 days. So ayan guys. So 14 days. So hello guys. So andito na tayo sa ating room. So dito tayo magsistay for 14 days. So ipag-pray niyo ako guys na negative ako. So here we come. So what natin gawin is close natin yung door. Yan. So hintayin natin yung gamit. So meron sila ditong TV. So yan natin. Paano ba yun? Ayun. May TV sila guys. So ayan. So welcome guys to my room, and welcome to Marshall TV.